2021, when I was able to achieve my dream to be in America. I braved the challenges of being alone and to be independent while starting life in the USA. I taught myself to build furniture. I learned to mingle with new people in a place that nobody knows me. I made friends that I will surely keep forever. I learned new nursing skills and honed my old ones, and most importantly, I became more prayerful, especially in times of trials. 2022, when Mac arrived in the USA and we started our married life here. We did a lot of activities and traveling together until 2023, when we learned that I was pregnant. I was so excited to experience the new journey, despite of all the trials that came with it. 2024 came, and also our baby Misha. I took 12 weeks off from work and I went back to work to finish my contract. After my contract, I plan to do travel nursing on a blocked schedule so that I will have time with my family. But God has a better plan for us. I took a month off after my contract, but then Mac offered me to stay home to take care of the household and mission. At first, I opposed that idea. But then I realized our daughter will only be this young once, and I want to see her milestones while I am with her and letting Mac provide for the family. You may know me as the goal getter, financial enthusiast, and career-oriented, but for now, Sam plans will be on hold while I savor this wife and mom life. This will be temporary, but for now, shortly say goodbye to Nurse Mia and welcome to my wife mom life era. Mababay na kay Daddy. Ala, pinindot na naman niya, de. Bye-bye, love you. Bye. You're my sweetheart.
Daddy, mag-print ako ng egg. How many eggs do you want? Are you sure? Too much! Bakit ang sad ng baby ko? Oh, kasi po, nabasa. Kasi, nakadapa. Gusto namin ng full face. Oy, nag-message, lala mo. Sabi. Ay, may lawet. Kita na juruban ng sini. Sino yan? Sino yan? Halika nga. Ayaw mo na naman sa akin. Nandiyan na naman kasi si daddy mo. Good morning, everyone. Good morning, Muging. Good morning to another vlog. Good morning. Galing work daddy ko. Tapos mag-work ulit mamayang gabi. Kaya kami ni mami, quiet lang later. Medyo quiet lang. Saktong quiet lang. Food for the kidney stone ng mga ulam natin. Daddy, tignan mo ang unfair! Kulang ng isang sausage. Reklamo natin yan. Pangalawa ko na to. Noong una nung bagong panganak ako. Inaano tayo ng kumpanyang yan ah. Namin. That's it, Mishi Bing Bing. Wala ka sa mood pumunta dun sa picture mo na. Gusto mo na? Oh, you will eat. You will eat. Yay! But egg. Okay, Father, for this food, please bless us, O Lord, to give us nourishment in our body. In person, pray. Amen. Wala pala tayong tapa. Wala pala tayong tapa na nagawa. Nahuli yung ketchup. Sarap ng okra. Dito pa sana ako more. Tumatawa naman siya. Dito sa baba dito. Nababa? Ba't hindi ko siya nakita? Tinitig. Tokaw dito na yan sa babi. Aya? Nakay kong karana. Not feeling well? Bananing? Sleep tayo. Mag-i-sleep tayo. Ayan na po. Ang bilis-bilis. Sick naman ang banining ko. Magbibihis ka mamaya ng damit mo, ha? Kasi po, hindi na po kasya yung damit mo po, oh. Nilalak ko sana to kanina. Hindi na kasya. Ayan na. Sleep na ako, anak. Mag-good night na siya, daddy. Gising na. Mishi Babe! Gising ako maaga. Mishi Babe! Bunny! I love you. Tanggal yung bingi. I love you. Kiss daddy. Kiss daddy na nga. Kiss daddy. Ay, Kiss daddy. Kiss daddy. sorry. Ay. Kinukuha niya. Nakakahag ko. Bakit? Hindi yan ang ibabite mo, anak. Ito, oh. This part. This one is softer. Good night, mommy. Night, Okay, growing up I read books about enchanting bliss, falling head over heels, sealed by a true love's kiss.
Embers in the air, flickers everywhere. A fire you just can't miss. No! Oh Now no! beyond Oh the no! I reminisce. Wait lang, anak ko. Wait lang, watch ka muna. Mommy will do it first. So Tapos, pag bigger ka na, daydreaming, I see it so puzzle. clearly. If you're out there, come find. When the falling love, all the sparks will fly, lighting up the sky like the fireworks on the 4th of July. Mommy's tummy. Mommy's City will doing ignite puzzles. magic, wonder, thunder. Nandun na ako. Where are you going? Go back there. Let's go. Let's go. Wala. Nandun na ka. I-wakey-wakey mo si daddy. Ala. I-wakey-wakey mo si... Ba? Gusto mo talagang nagigis, no? Playtime! Diba gusto mo to? Here! Oh, something is missing! Or you want this? Too much toys! Too much toys! Yay! Put this thing here. I'll teach you how to do it. Yay! One more. One more. Use your 2 hands, anak. Kinakain mo. Kakain mo. Kakain mo. Ang cute-cute naman ng maniling mo. Ah. Kapulit na. Yeah. Bakit? Bakit kapag naka-glasses kami ni Daddy para kang naninibago? Yeah. Ah, good job! Again. Here. Tweet. Naglalambing, hug ng hug. Gusto mo lang pala panoorin yung video eh. Namimiss kita. Kahit lagi tayong magkasama. Kikis kita para pag napanood to ni Daddy, inggit siya. Kikis ka. Tapos inggit din si Lala Mama. Aray, nag-twist na naman yung wrist ko. Ang bigat mo na. Ikaw na yung workout ni Mami ngayon. Oh my God. Hello everyone. Welcome back. What can you say? Ang mic ako kasi para hindi kami masyadong maingay kasi kapag mag-vlog ako na wala akong mic tapos yung ganitong distance ay kailangan kong lakasan yung boses ko and baka magising si Daddy. Ngayon, mag-aayos lang kami ni Mishi. Ako lang naman kasi siya naman yung tagagawa ng mess. Tutupi ko lang to and then tataas ko tong mga pillows because dito kami usually sa salas. Actually, pwede naman kami dun sa kwarto niya. Ang problema kasi dun sa kwarto niya, ang dami naming gamit na pwede niyang i-reach. Like for example, yung lagay ng damit niya. Guys, dun siya tumatambay sa mga lagay ng damit niya. Nilalabas niya yung mga damit niya na na-reach niya. Ganun. So, ayoko ng ganun. At least dito kasi sa salas, medyo na baby-proof na namin dito. And then, yung mga inaakyat niya, alam na niya kung paano nila akyatin. So, hindi na ako nawu-worry. Sa kusina lang yung medyo ayoko na nagpupunta siya doon kasi pag nagluluto ako, madalas pumupunta siya doon. Inaano niya, tumama dati yung cheeks niya, left cheek niya doon sa handle ng drawer. Nung kakatapos lang na nangyari yun, medyo takot siya na pumunta doon sa drawer na yun. Pero ngayon guys, alam na niya kung paano hawakan yung mga drawers,
para hindi siya matumba. Tumatayo siya dun sa harap ng ref, tumatayo siya dun sa harap ng dishwasher, ganun. Ang pinakaayaw ko lang na ginagawa niya is pag pumupunta siya sa basurahan, kasi yung basurahan namin automatic siya, yung gaganon mo lang tapos nag-open. Ganun siya ng ganun, ganun siya ng ganun. Kaya nakukulitan ako pag ano. Talaga naman, ginaganon-ganon mo yung basurahan, di ba? Tapos pag nag-open si mami ng pantry, anong ginagawa mo? Pumapasok pa ako sa pantry. Tapos hindi na ako mailabas ni mami kasi hinihila ko na lahat ng ma-reach ko. So yun, mag-aayos muna ako dito and then magtutupi ako ng mga damit na nilondry ko kahapon. Wednesday dapat yung laundry ko pero nag-advance na ako na laundry. Kasi wala din naman akong ginagawa. So, yeah. Magtutupi tayo today. You give me butterflies when you smile and it feels so good. I just can't hide. I wanna hold your hand but I get too shy. Just me and you. What should I do? I used to be so quiet. Guys, meron pa kami nitong pack and play namin dito. Actually, ito tinago ko na nung last. Kaso, parang gusto ko na naman sanang i-sleep train si Mishi. Pero wala, hindi rin namin kaya na hindi namin siya katabi. Parang mas mahirap talaga siya. And then, nilabas namin dito malapit sa kusina. Kasi kapag after nung nadisgrasya siya doon sa chick niya, pag nagluluto ako, nilalagay ko na siya dyan. Dito sa loob. But the problem is, itong banining na ito ay kaya na po niyang akyatin yan. So, hindi na siya ganun ka-safe kasi inaakyat na niya yung taas nito dyan. Lumalambitin na siya dyan. So, kagabi, sabi ni Mac, i-fold na lang namin yan. So, antayin ko na lang siya. Siya na lang mag-fold. So, dyan na lang muna to. Diba, I told you not to play with mommy's sleepers. Come na. Power hug! Let's do power hug! Power hug! Power hug! Ay! Ay! Si I know, daddy lang yung pina-power hug mo eh. Power hug! Power hug! Power hug, mommy! Alam yun. Alam ko banining ko. Alam yung banining ko. Lagyan na natin doon. Hindi na naayos yung laundry natin. Yay! Silly mommy! Where are the ducks? Where's your other duck? Why you only have one? Where did you put your other duck? Oh no! Oh no! Banlaw na, banlaw na. Banlaw na. Leave your duck behind. Leave your duck na. You have other toys there. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters on